din ako guys ngayon guys sa TMX 125 2020 model guys. Kinuha ko yung motor guys June 16 2022 model. Paandarin natin guys. Hindi sumiga yung neutral niya guys. Siga na siya guys. Paandarin natin. I-cranksan din natin guys. Hindi pa din natin ipandar diretso para maganda po yung makina niya, yung circular po yung oil na guys ayan, sa makina, yung piston niya. Ayan. Crank natin yan guys ng 10 seconds. Ito na guys. At aton yung starter natin guys. Ito yes yung tunog niya guys. Ganda po yung tunog niya. Ito yung sounds niya guys. Pampang 20 model. Linis guys. Yung color niya guys is black. Ito yung clutch niya guys. Pasensya guys, ito yung guys. Ito sa amin guys. Maganda po yung design niya guys, yung color niya guys, yung black guys. Hindi masyado yung makita yung dirty niya guys. Yung bangko niya guys, maganda rin yung bangko niya. Yun sa akin guys, 2 months pa yun sa akin guys, 2 months and 20 days pa sa akin guys. Parang brand new pa guys, hindi ko pa yun nakuha yung sulukin niya guys. Yes natin guys. Start natin guys. Madali naman panda rin guys. Ito yung sounds niya guys. Umuti natin yung resonador niya. Please subscribe on my channel guys, para marami pa akong i-upload nyo ng mga video. Thank you.